Flashback. Dong, saan tayo punta? Ha? Tagaytay po. Kakain lang po ng bulalo. Nag-alasing ko na. A few inches later. Mau galing market na. Shoutout. Shout. Ryan. Ryan. Kasi siyempre si Donkey namin. Alas 7 na, 2 oras sakto yung biyahe namin siguro. Tama. Tao dong. Kaya anong flavor ng taho nyo? Plain lang ngayon. Ha? Plain lang. Plain lang daw. Plain lang ganyan. Yan po, mga ka-XR, mga ka-XR. Mga ka-click natin. Tsaka syempre mga ka-Mio natin. Tara, kain tayo sa Tagaytay. Oo. Oo. Nihintay na lang namin si Cardo eh. Ay, ito naman na si Cardo. Agila. Cheers. Sige, Ramil, nag-post. Tagaytay na po kami, asa na kayo? Yeah. Karan sila oh. Hindi, nakaraan lang to eh. Nakaraan pa to. Tuyo yung kalsada eh. Oo, nakaraan. Wala nga malo kayo. Basa dito ngayon. Kami. Sakit sa tuhod. Mahogany beef market. Dalawa tayong bulalo. Nahulog yun. Sarap yun. Indeed. 2,000 years later. People's Park na kami. Plus 9 na. Sarap, ang lamig. Sobrang lamig. Hinihintay pa namin si Pidong bago kami pumasok. Tumain bata. Ay, ito na. Dati kami na Dong. Tara. Pasok na kami. Magkano na ba ngayon sa People's Park? 30 pesos. 30 pesos. Ay, dito na. Ayan guys, 30 pesos. 30 pesos. Dito na kami sa People's Park. Dito po kayo. Okay, let's go!
ganito eh.